Magandang gabi sa inyo lahat. Hello, si Mike Padiwalo ito. At nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ngayong gabi po ng Huwebes, Hunyo 22 hanggang Sabado, Hunyo 24. Official na po nag-start ang summer solstice o yung summer season sa Northern Hemisphere, particularly doon sa mga bansa na nasa subtropics. Ang Pilipinas, nasa tropical region po tayo, kaya wala tayong 4 seasons. Ang summer season kasi sa subtropics, nagsimula po yan June 21, 22 hanggang September 21 to 22. Okay? Sa atin, tag-ulan po yan o wet season. So, punta na natin pinaka-latest. Ito po yung Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands at ng Avenue Plaza Hotel. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat ngayong araw na ito ng Huwebes hanggang bukas. Hanggang bukas Biyernes, kahapon may nag-form po na mahinang LPA o shallow dito po sa may malapit po sa Siargao, sa may coastal waters ng Siargao. Ito po si LPA 92W at sa mga at kaninang hapon ay dito po siya sa may coastal waters ng Giwan, Eastern Samar, but sa mga oras na ito, mukhang nalulusaw na po siya. Naka-embed po yan sa isang aktibong monsoon trough. Ito po yung pagsalubong ng hangin mula sa timog kanluran at hilagang silangan. So, nagka-create po dyan ng mga malalakas na thunderstorms mula Palawan, Mindanao, Sulu Archipelago, Visayas, katimugan bagay po ng Kabikulan. So, may mga thunderstorms yan, mga pagkulog at pagkidlat, lalo sa hapon o gabi. Samantala, sa labas ng ating bansa, all clear, monsoon trough lamang po, yung pinaka-extension niya dito at may posibilidad na meron pong mag-form pa dito isa pang LPA. At ito po yung nasa na yung weekend. Mamaya ibibigay natin ang latest mula sa European model at American model. Okay? Ang ITCZ nandito sa napakalayo, sa may Eastern Micronesia at Marshall Islands. At nandyan pa rin sa may taas ng ating bansa, yung tinatawag nating frontal system o Mayo front. Nagbibigay din dyan ng mga ulan at mga thunderstorms sa katimugan bahagi po ng Japan. Kasama po dyan ang Okinawa at dito rin po sa may katimugang bahagi po ng China. Okay? So yan ating GovSat. Mag-ingat po sa mga kidlat at mga pagbabaha, pag mga pumalakas sa mga thunderstorms sa mga iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Ang risk ng flooding ay nasa mababa hanggang katamtaman. So, ito po yung fast animations. Nakikita po natin ito mga thunderstorms na dala ng tinatawag nating monsoon trough at yung shallow or weak LPA na si 93W. Sa mga oras na din ngayong gabi, ito po yung blue image mula sa windy.com, UMETSAT satellite loop. At nakikita po natin yung shallow LPA nandito ay bagyang nalulusaw na po siya. At nakikita rin natin yung mga thunderstorms na dumadaan po sa Visayas, katimugang Kabikulan at portions ng Mimaropa at dito rin po sa may Mindanao. Kaya sa night vision image, yan po yung mga puti, yan po yung mga rain clouds at sa infrared ay mukhang nalulusaw na po itong mga thunderstorms na ito. At ngayong weekend may mga inasahan po rin tayong ulan dahil po sa mga forecast may dadaan yata ang malapit na LPA dito po sa area po ng Kabikulan sa Rion, Bicol. So, ito po yung forecast mula sa windy.com. Galing po sa European model for the next 3 days. Ito po yung wind at pressure forecast. Bukas po ng Biyernes ng hapon ay nandiyan pa rin yung monsoon trough at may posibilidad na mayroon mag-form po dito sa may malapit sa Palau, panibagong LPA. Sabado ng hapon, ayan po yung LPA na bago. Nalapit po sa may eastern sections ng Eastern Samar. Dadaan po sa may coastal waters po ng Eastern Samar at pagdating po ng linggo ng hapon, ay ayan na po siya. Pamalapit na po sa may area po ng Eastern Samar at malapit po sa dadaan po sa may coastal waters po ng Eastern at Northern Samar itong potential na bagong LPA. At sa Lunes, June 26, ito po ay papalapit na po sa coastal waters po ng Kabikulan. And sa Martes po, June 27,
dadaan po siya sa may northeast or sa may hilagang silangan ng Bicol Region bilang LPA pa rin. Hindi naman po siya inaasahan magiging bagyo. At may konting habagat po sa may Palawan at Western Visayas. So, magdala lang po ng payong at kapote. Now, sa rain forecast, bukas po ng hapon, Biyernes, inaasahan po yung mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, lalo po sa may Palawan, Mindoro, Visayas at Mindanao. Sabado ng hapon, inaasahan pa rin po ang mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Dito po sa may area po ng Central Luzon, Bicol Region, Visayas, Mimaropa at Mindanao. At hindi na po yung potential na LPA na mag-form. At pagdating po ng linggo ng hapon, inaasahan pong yung LPA nandito na po sa may coastal waters po ng Eastern Samar. Magbibigay pa rin mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng sa mga iba't ibang bahagi. Magbibigay pa rin mga thunderstorms dito sa Kabikulan, Visayas at Mindanao kasama po ang Mimaropa. Itong potential na LPA. At sa Lunes, June 26, ito po ay magbibigay pa rin po mga localized thunderstorms kasama po itong mga rain bands nitong si LPA. Itong potential na LPA dito po sa may east ng Samar. Okay, so yan po ang ating forecast sa ulan. So halos ngayong weekend may mga ulan pa rin tayong inaasahan. Magdala lang po ng kapote at payong para hindi tayo mabasa kapag meron pong afternoon or evening rain showers and thunderstorms. Bago tayong paalam, ito yung Global Tropics Hazards ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks. Unahin natin yung 2 weeks. Unahin muna natin ang Week 2 forecast, valid June 28 to July 4. Inaasahan po ng posibilidad na more than 50% of a tropical cyclone formation sa may hilagang Luzon, dulong hilagang Luzon hanggang sa may norte, sa may hilagang bahagi po ng West Philippine Sea or South China Sea. Samantala, ang southern tip of Mindanao, kasama po ang offshore areas ng Bangsamoro, ay magkakaroon ng more than 50% ng above average rainfall. The rest ng ating bansa ay magiging normal po ang klima, ang panahon for week 2. Valid, ito naman po sa week 3, valid July 5 hanggang July 11. Ang northern and central Luzon mukhang magkakaroon po ng below average rainfall of more than 50% probability. So, yan po ang pinapakita sa week 3, valid July 5 hanggang July 11. Alam natin na ang week 3 ay napakababa po ng uncertainty, napakababa po ng probability at mataas yung uncertainty. So, hindi pa natin alam kung matutuloy po ito. Okay, so yan po. Diyan muna natin tatapusin ang ating update na yung Huwebes ng late evening. At balik ulit tayo na yung weekend para ibigay sa inyo pinaka-latest doon sa mga LPAs na posibleng bumuo. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat by #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.